Okay, dito tayo ngayon sa may Marigondon Public Beach. Yan. Maraming tao ngayon dito. Yan. Ito siya. Okay, nandito tayo ngayon sa may Blue Water Resort. Yan. Yan ang request ng aking Junakis. Ang mag-beach and swimming pool. Okay. Blue Water Resort. Dito lang po sa may Maribago, Cebu. Sa mga gustong pumunta dito, ito, punta nyo lang to. Yan, oh. Ang ganda po ang kanyang surroundings. Ayan. Green na green din ang kanyang surroundings. Maganda po siya. Nakaka-relax din. Yan. Yun po ang entrance. Ayan guys, pupunta tayo ngayon sa my beach. Mamaya na ang swimming pool. Excited na sa beach. Ayan. Namiss ko talaga ang beach. Kasi lumaki ako sa tabing dagat. Lumaki ako sa Isabela. Mapunapon Isabela. Actually, Cordilleran po kami talaga, pero sa Isabela po kami lumaki. Yan. Lapit na ang beach. Beach is coming. Uy, ganda siya. Kaya low tide ngayon, no? Kaya hindi siya masyadong malalim. Bumaba. We'll see here. It's grounding. Oh, bubihis. Ito yung main gate. Ay, ito yung parang pool daw. What the heck? Tapos pwede tayo. Yan yung pool? Hindi, nandun yung pool. Nasa likod dun. Ito yung beach. O, ito yung beach. Wait lang anak, meron pa yung isa. Here. Kabantay na. Go na, just lock the door. Hey! Madam! Si Tita! Tita! Hi. Hello guys! Punta tayo sa kabila. Uy, parang may aso doon. Aso ba yun? Ang hirap mag-push up dito. Oh. My name! Paano naging name yan? Hindi na nabasa? I'll do another one here. Done! Ooh, Zion. That's my name! Langoy ka na ah. Ha? Langoy ka na ah. Maglalakad tayo ngayon papunta dun sa kabila. Yan. Lalakarin natin dyan. Bakit pa naman na sila? Bakit malalim ba? Di naman. Try natin maglakad.
walking. I'm walking. Walking. Aglangoy ka, tuy kami na ah. Ahang kamu. Aglangoy ka lang, ikam lang gibag. So, aglang yung mata mo kasi nakgal. Nagkidam ka. I'm a gangster. Oh my goodness. Hey, what's that? Nagtatry din yung isa na pupunta dito. Okay. Mama! Sarap ang dagat, no? Nakilala ko ako. Para kang si Wonder Woman, ah. Ikaw din naman ah. Na, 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 na. Ah! Maganda dito, oh. Oh, ang ganda dito, oh. Malalim naman. Malalim hanggang tuhod mo pa lang. Langoy na, langoy. Langoy na. Oh, swim, swim. Sige na. Sige na, ah. No, I'm going up. You're going up. Doon, no, doon, oh. Ay! Doon na si tita mo, oh. Nahuli pa si tita siya na una. Ganda dito, oh. Oh. Swim na, ah. Sige na. Mas malinis, mas maganda dito. Diyan, wag na, diyan. Dito tayo, oh. Nag-enjoy ang aking anak. Enjoy na enjoy sa dagat. Ba't di kayo lalangoy? Langoy na kayo. Sige na. Masyadong slippery oh. Noise na. Sa kabila na lang. Yuri na naraya. Hey! You can try here. You can try here. Dito lang sa may bato. Wala kayo dyan. Sa may bato lang, anak, dito. Ayoko. Just try it. Nag-i-enjoy na ako dun eh. Mababaw doon? Mababaw? Hindi. Lumalim naman. Umalim? Ay, ate, umuulan na yung phone. Joke lang, hindi lumalim. Babaw pa rin. Ah, okay lang pala. Bala kayo. Tawid ako doon.
Pinanawan na to guys, tapos dahil. Ano ba tayo? Dagyan ng That's something. Oh, seafood. May seafood na tayo. Freelance na. Anong sip? May freelance na tayo guys. Hey. takot. Takot sa malalim. Parang gumagalaw ako kapag nakahiga. Good. Nice. Doon anak ko, doon. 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 Bato-bato dyan eh. You know. Oh, see? Hanggang tuhod lang, wala pang tuhod. Hala, grabe, Zay. Doon tayo. Doon tayo sa dagat, doon. Oh. Doon sa malalim. Kaya ako. Don't you dare run away. Doon anak, oh, mas maganda doon sa bato na yon. Ako naglalaro. Naglalambasit. Naglalambasit. Kung kaya ko ay isa ka. After swimming, ito na ulit, kumakain. Kain-kain muna kami. Ito yung food. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never